So welcome back ulit sa another motovlog videos mga paps. Kung bago ka lang sa channel ko, share, like, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos natin. So today mga paps, mag-install tayo ng Universal Motorcycle Bracket mga paps. May project kasi tayo kaya natin i-install to. Lalagyan natin siya ng cellphone holder. Tapos yung halo switch and then voltmeter. Unbox muna natin to mga paps bago natin simulan. Intro muna tayo. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. So ito na yung motorcycle universal crossbar natin mga paps. Pwede siyang lagyan ng bottle butter, glasses, mobile phones, and others. So yung ilalagay lang naman natin dito ay yung ating cellphone holder, yung action cam natin, tapos voltmeter, tsaka yung halo switch. Separate yung mga videos ng mga paps kapag i-install natin siya. Tapos i-unbox na natin mga paps. Ito pala yung presyo niya, 246 kasama na yung shipping niya. Original price niya is 170. So ilalagay ko na lang sa link description below yung kung saan ko siya na-order. Ayan. So buksan na natin. Yun. Ito na siya mga pa-apps. Wow. Wow. Ganda. So, tapos ito yung mga bracket niya. Ito yun. Ito siya mga pa-apps. Dalawa. Yan. Tapos ito yung mga bolts and nuts niya, tsaka tornilyo. May mga support ng bolts and nuts siya para may wala natin mga paps. So punta na tayo doon sa motor mga paps. Install na natin siya. So ito mga paps, tatanggalin lang natin itong cover nitong side mirror. Tapos may nut dito. Tanggalin lang natin itong nut. 14mm na wrench gagamitin natin dito. Tapos lagyan nyo na rin siya ng adapter para tumaas siya. So tatanggalin na muna ito mga paps. Tapos kakabit natin ito mga paps, yung bracket niya. Yan. Tapos itong washer, dalawa yung washer niya. Bali wala pa siyang extra na isa, bumili tayo mga paps. Ito yung isang washer mga paps. Uuna muna natin ito sa baba. Tapos itong adapter niya. Tapos washer ulit mga paps. Tapos ito ng side mirror. Yan.
balik lang natin ito mga paps. Tapos panghihigpit natin 4mm na wrench. Ayan, 4mm. Tapos yan magiging itsura niya mga paps. May washer sa ilalim tsaka sa taas. Ayan. Tapos lagay lang natin itong cover. Tapos ganoon na rin yung gawa natin dito sa kabila. Ayan, kakagawa niya ng mga paps. Tapos ito nga pala mga paps, lalagay natin, bali nilagay na natin itong cellphone holder. Kung papanood nyo siya dun sa previous videos natin mga paps, kung paano ko siya in-install. Tapos lalagay lang natin siya dito. Ayan. Tapos ito, makikita nyo may butas siya dyan, dalawa yan. Dito natin lalagay yung dalawang tornilyo. Ito siya mga paps, yung tornilyo nya. Itong nut na to 10mm siya. Tapos itong Allen wrench 4mm na Allen wrench siya. So lalagay lang natin. Tapos may washer siya sa taas. Tanggalin lang natin to. Ito mga paps, ilalagay natin siya dito. Ayan. 4mm na Allen wrench. Tapos itong nut nya sa ilalim naman. Ito mga paps. Tapos yung isa, ito siya mga paps, yung isa lalagay lang natin siya dito. Tapos nut natin and tapos iipitan lang natin sa mga paps. Allen wrench na 4mm tapos 10mm na close wrench para ma-kontra niya. Tapos dito sa kabila, yan, 1mm. Supitan lang natin. Yan mga paps, tulos na siya. Yan ang magiging itsura niya. Tapos lalagyan natin dito yung voltmeter natin mga paps. Tatanggalin ko lang to, 5mm na Allen wrench yan. Tapos lagyan lang natin siya ng washer niya. Lagyan lang natin dito sa may 5mm na Allen wrench. Ispatong natin ito. Ayun mga paps, tapos na siya. Ayan. So mumontage lang natin siya. Thank you, ride safe.